search nyo po dito yung Klalit. Tapos, pagka-search nyo po sa inyong Google ng Klalit, lalabas po ito. At pagka lalabas po ito, eh, down, down lang po ninyo gamit yung kamay ninyo. Pag nakita nyo na po yung bandang nasa gitna na may arrow, yan po yung open ninyo. Tapos, i-translate eh, na lang po nyo sa English. Mili po kayo ng user code at password sa klalit na malapit sa inyo na ganyang klaseng papel. Yung pong ID number at user code at password. Yung user code at password, yung po nyo yung saklalit. Yung ID, yung pong ID na kulay dilaw na galing saklalit. Orange na dilaw. Tapos yung po yung nyo dyan para makapasok po kayo sa entrance. At pag nakapasok na po kayo sa entrance, ilasagutan naman po nyo itong temporary password at new password. And temporary password po yung galing sa klalit. Tsaka yung password, yung isipin po nyo yung password dyan. For example, Mayumi2725. Mga ganun po yung ilalagay nyo dyan na kailangan may number. Pagka okay na po, isi-save in continue na po ninyo yan para makapasok naman kayo sa number 2. So number 2, question and answer po yan. Tsaka yung email at tsaka po number nyo ilalagay nyo dyan. Ang kailangan po dito, Hebrew po yung sagot ninyo at Hebrew din po yung question. Kaya eh, kailangan po natin ng na i-translate sa Google application. I-screenshot po nyo yan. Pagka-screenshot po ninyo, pumunta po kayo sa Google Translator na in na in download po niyo sa inyong application. I-type nyo po dyan. Ay, pindutin po niyo yung camera. Tapos, pagpapindot nyo ng camera, piliin nyo po yung screenshot po natin. Pagka screenshot po natin, gamitin po niyo yung kamay niyo, i-highlight po niyo 'yan. Pagka highlight po ninyo 'yan, magta-translate naman po 'yan sa English ko nang ibig sabihin po nung inyong in screenshot kanina dun sa ah uh, kralit. Tapos isa type po natin diyan yung sagot dun sa napili natin question. Um, ginawa ko po dito ay Philippines lang po yung nilagay ko, hindi Philippines country. Kaya, bina inalis ko po yung country nilagay ko lang po dyan yung Philippines ayun lang po yung kinapi ko tapos nilalagay ko sa sagot dito sa sa pangalawa kong tanong tapos yung sagot naman po doon sa isa ay eh, yung pelido ng aking ina tapos yung aking kinapi pero hindi ito inaccept ng yung sagot ko kaya babaguhin ko po yung sagutin din dyan. Tsaka yung tanong. Kaya, nung ikinantin ko siya, hindi rin po ito pumasok. Kaya, dapat baguhin ko siya. Kaya, ang ginawa ko, tapos nito, yun ng phone number na isa nilagay ko. Tapos, nung pagkalagay ko ng phone number na isa, pumunta naman ako doon sa problema question 2 record field 2 yun pero dun sa so number 2 eh number 1 pinalitan ko na lang po yung Rivera ng dapat daw ay on the Hebrew letter kaya ang ginawa ko ang nilagay ko na lang po dyan ay Philippines gagawin ko na po pinalitan ko po ng name of your hometown ang niligay ko po doon ay Philippines na lang po ikinapi ko na lang po yung Philippines doon doon sa number 1 para pareho na lang sila ng sagot doon sa number 2 Pareho na lang po ng question. Pareho na rin ng sagot. Kaya mo sad naman po ako sa number 3. Bakit po ba ako kumuha ng ganitong online registration sa credit para lang po malaman ko yung laboratory test result ng pap smear ko at saka yung pangalan ng doktor at saka yung uh, papa, magpapabla test ka at magpapayurin meron na po dito yung result pero meron din po machine sa kralit na makikita din po nyo dun yung result na inyong urine, pap smear at laboratory test meron po dun computer na isuswipe po lang po nyo doon yung inyong ID para bigyan kayo ng printout ng result ng inyong blood test, urine, o kung ano pang laboratory test. Makikita po nyo dyan din yung pangalan ng inyong doktor. At saka pwede din po kayo dito magpa-appointment sa inyong doktor para sa blood test. Dito sa laboratory, dito sa laboratory test na website, pwede po kayo dito kumuha ng inyong appointment. Yun po may na number 2 sa taas. Yun po yung nakalagay po dun yung pangalan ng doktor. Kaya ito lang po yung kaya kong sabihin. Maraming salamat po sa panonood ng video nito. Pasensya na po kung mali-mali.